بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلامكم ايها اللي هات نغارون تنوروا غاسي كنتم Sinalam ko sa kanu, sa, sa kanu, uh, sinalam ko kayo lahat pangalan ng ating Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Government. Uh, I am taking this opportunity na makausap kayong lahat. Nakita ninyo na isa ito sa pinakamaraming na uh, gathering na nangyari dito sa atin, I think uh, one of the first na ganito kalaki ang gathering uh, nandito. So, uh, very simple lang itong aking gustong i ipagbilin sa inyo. Unang-una, alam ninyong lahat na itong gobyerno natin, ay bunga ng pasakripisyo ng more than four decades na pagsakripisyo ng ating mga kababayan na para maitayo itong gobyerno na ito. Alam din ninyo na ang ating advocacy sa, more, sa government na ito ay yung Ihingalanan natin na moral governance. Itong moral governance ay pinili natin dahil sumasakop ito sa moral governance ng Islam, sumasakop ito sa moral governance ng ibang mga uh, reliyon. So, itong moral governance ay hinihingi namin sa inyo na lang natin gawin na parang parang uh, uh, parang uh, password lang o parang salita lang. Gusto natin na ma ito dahil kung hindi ito maimplement, implement yung moral governance ay hindi natin matatawag na yung ating more than four decades of struggle ay nagsucceed. Magsucceed lamang ito kung makita natin na na-implement ang tunay na panggobyerno na naayon sa morality na sa Allah. Moral teaching ng Allah. Moral teaching ng ating Panginoon. So, yan ang kailangan natin ngayon. Alam kong mahirap ito at matagal na proseso. Hindi natin kaya ng one day. Hindi natin kaya ng one. Pero magtulong-tulungan tayo para ma-achieve ito. So, unang-una, ang sistema natin, lahat kayo, ako bilang pinuno ng Bangsamoro Government, bilang pinuno ng Moro Islamic Liberation Front, bilang pinuno ng Bangsa Moro Islamic Armed Forces, at bilang pinuno ng Bank, uh, United Bangsa Moro Justice Party. Ako, responsibilidad ko ang uh, lahat kayo na sundin ang anumang utos na naaayon sa moral governance. Pero hindi ko kayang lahat na kayo ay tingnan. Hindi ko kayang lahat na kayo ay uh, kayo ay supervise dahil napakarami natin at buong bansa ay kailangan na kon. So, tanging solusyon lahat uh, lahat tayo ay magtulong-tulungan unang-una, kayo mismo, individually, isupervise ninyo ang inyong sarili. Isupervise ninyo ang inyong sarili. Lahat ng gagawin ninyo, ay tingnan ninyo kung naaayon doon sa moral governance na hindi lamang by word ito, kundi tunay na iniimplement natin. So, lahat tayo is responsible sa ating sarili. Ngayon, lahat tayo ay may mga grupo. Bawat isa ay may mga grupo. Mga opisina ay mayroong mga head of office. Mayroong mga supervisor, mayroong mga unit head ng mga unit. So gawin ninyo ang inyong tungkulin bilang head ng office, bilang head ng sa uh, inyong team bilang head ng inyong grupo na isupervise ninyo ang mga kasama para i-implement yung moral governance. Gaya na nasabi ko, wala tayong matatawag na ta success kung wala ang walang implementasyon ng moral governance. Ngayon, so, kung lahat tayo Gawin ang kanyang tungkulin sa sarili, sa grupo, sa ating gobyerno. Lahat tayo ay uh, gagawin ang ating kuhan. Sa Allah, mag-succeed tayo. Bigyan tayo ng Allah ng success. Ma-achieve natin kung ano itong uh, pinag, uh, pinagsakripisyuhan natin ng more than 40 years or more than 50 years. Alam natin na maraming... Uh, buhay ang nabuwis. Maraming luha ang tumulo. Maraming, maraming dugo ang na, na natin para ma-achieve ito. So, kailangan natin na manatili na itong gobyerno ay hawak ng mga tao na talagang doon ang, doon ang direksyon sa moral governance. Kasi yan lamang ang matatawag natin na succeed. Success natin. Kung kaya ito ang hinihingi ko sa inyo bilang uh, temporary lamang ito na pinuno ninyo dito sa gobyerno, pinuno ninyo sa organization, pinuno ninyo sa ating sa ating uh, sa ating, uh na moral governance. So, yun ang buod nito, lahat kayo ay may tungkulin sa advocacy natin sa moral governance. Tungkulin ninyo sa sarili ninyo, tungkulin ninyo sa grupo ninyo, tungkulin ninyo sa pamamahay ninyo, tungkulin ninyo sa mga uh, kasama ninyo. So, yun lamang Pangalim tanong sa Allah Ta'ala, na sumukabarakat o Ramadana niya, itong, itong blessings ng Ramadan ay manatili sa atin ngayon at saka sa mga susunod pang mga taon para tayo ay hindi maligaw sa daan ng Allah. We will be guided always by the by the teaching of Allah we will be guided by the baraka of Ramadan itong Ramadan dito na taon ang pag pag uh, pag, uh, pag uh, pagbigay ng Allah sa Quran Na na ang guidance natin lahat ng mga Muslim so yung guidance na yun ay kasama na doon uh, itong tinatawag natin na moral governance So marami pong salamat sa inyo and now ay uh, nabigyan namin kayo ng kaunting uh, bilang responsibilidad namin na may parating sa inyo itong ating ka kayo. So thank you very much. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.